Hi, good morning. Pakanon sa ni natong mga alaga natong goat, guys. Dagan kayong sagot, oh. Abunda kay sila. Luag kayo nila ang sibsibanan. Syarog dili manambok niya kung mga alaga, guys. Kuraan. Tuara. Bosog yun, tanawa. Kita ninyo? Di na nila kailangan pang muduko. Manibsib, ila na lang hangaron. Grabe kanindot.